Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Ex-Mayor Lacson, ipinagsusumite ng counter affidavit ng Ombudsman bunsod ng kasong korupsyon. Election paraphernalia at ACMs na gagamitin sa Central Luzon, inihahatid na. Job mismatch, nanatiling problema. Dole patuloy sa pagtugon dito. Clark Aviation City Project tuloy-tuloy na. Malalaking infrastruktura itatayo ayon sa SIAC. At Fiestang Fernandino 2025, inilunsad na ng CSFB LGU. Naglabas ng atas ang Ombudsman kay dating Concepcion Tarlac Mayor Andy Lacson na magsumite ng counter affidavit. Batay ito sa isinapublikong reklamo ng dating empleyado ng lokal na pamahalaan sa nasabing bayan. Para sa detalye, narito ang report. Kabibigyan na pa mo po kaya kami this month. Okay. I received a letter from the Ombudsman a few days ago informing me na na-approve na yung final kong kaso. October 10 pa po yun, nung final ko. 6 months ang inabot bago napirmahan. Inihayag ni Benjamin Soriano na umuusad na ang kanyang isinampang kaso laban kay dating Concepcion Tarlac Mayor Andy Lacson sa Office of the Ombudsman. Ipinagsusumitean niya ng Ombudsman si Lacson ng counter affidavit hinggil sa paglabag sa Republic Act 3019, Section 3 o Corrupt Practices of Public Officers. Si Soriano ay isang guro at dating manggagawa ng lokal na pamahalaan ng nasabing bayan. I just hate corruptions. Tapos ito nga, pinag-iba niya yung water district na walang proper papers, hindi dumaan sa eksaktong channel. Walang demolition permit. Kasi nalaman ko yan, nag-hearing sila sa Sangguniang Bayan office. May nakuha rin anyang papel si Soriano na nagsasabing walang permit ang umano'y demolisyon sa gusali ng water district. Yes, because I'm not sure pero kasi pumunta ako sa kanila, hindi ko alam na bahay pala niya. Nakita ko yung mga bakod doon sa bagong structure na bagong tayong bahay. Yung bakod doon, galing lahat ng pinag-ibaan ng water district. Kasi siya yung kulay eh. Siya yung kulay ng mga yero. Kulay blue. Bakit? Bakit niya ginagawa itong ganito? Pepalasak na yan. Kalamba ko naman na yung magpatala ka diyang niyalili na alayang inalili. Alayang pegawa. Nilinaw niya ring hindi pa mumulitika ang kanyang reklamo laban kay Lacson. Sometime in October last year, nung nag-file ako ng kaso. Because I was thinking na hindi na siya tatakbo. Kasi pinayagan niya ako ng kaso eh. So irrelevant dito sa Yes, eleksyon? irrelevant. Very irrelevant. Kaya nagtataka ako, bakit nila kinoconnect ngayon? I categorically deny na it has something to do with politics. Ang inaano ko rito is the corruption he did. Yun ang nirereklamo ko na hindi alam ng mga tao. At yun ang inaapil ako sa mga tao. He did something wrong na dapat ayusin niya at linawin niya. Sa ngayon, may inihahanda rin umanong bagong reklamo si Soriano laban sa dating alkalde. Prepare kayo pa po in slaughterhouse. Ito po, ito niya po ito. I cannot divulge yet the nature of it because it's still in the process pasamasan kayo pa po kayong kanakang abogado pero sa kinuwento ko na kayong abogado nung yung nature na complain ko kaya. Samantala, ibinunyag naman ng complainant na nauna na raw siyang kinasuhan ni Lacson ng kasong cyber libel. Siyam na po rin ang mitagan. Kahit ang 42. Kahit ang 42. Out of 42 counts, siyam na po. Yes. Optimistic ako na madidismiss ang mga yun. Kasi nga, sabi ko nga, hindi ko naman siya minention na pangalan eh. Bakit na ako cyber libel?
It was just an harassment. Man mag-attend kayong hearing. 4 ng hearing. Again, he just felt alluded to. Sapu yan, sapu. Mahilig siya sa sapu. Mayor Lacson, if you are listening, and I know you are listening, this is for you. Dahil mo yung gawa mo ka na. Kasala-sala siya kung tao, kasi kang kung tao, penganyan mo ko. Nanong mo ikuha mo kanyan? What is there for you to gain kayong gawa mo ka na? Ka man magatin kayong hearing. Patang kaya, yung gawa mo pa, pinost mo kan kayong Facebook, ongoing niya yung kaso, pinost mo kayong Facebook dito hanggang papeles about your complaint on me. That's illegal. That's an invasion of Data Privacy Act. Nangangamba raw ngayon si Soriano at ang kanyang pamilya bunsod ng umano'y pananakot. Safety measures. Nagpalagay ako ng CCTV sa bahay. Magpapa-install na rin ako ng mga ilaw. In fact, parang piyesta na sa bahay now. Pinaikutan ko ng solar light. Kasi nga, sa loob ng ilang gabi, si Mrs. ang palagi nakakapansin. May tumitigil na sasakyan sa harap namin, tapos nagbababa, titingin-tingin. There was even a time na araw naman yon, yung inatunay yung misis, sinabihan ni misis, ano yung tinitingin-tingin nyo? Tapos umalis silang dalawa. Kung mayroong mangyayaring masama sa kanya, may hinala rin ito kung sino di umano ang gagawa nito. Hindi na, isa lang naman eh. Wala naman akong kaaway ng mortal eh. Na nang-away sa akin ng ganyan, kundi si Andy Lacson lang. Kung may mangyari sa akin, Andy Lacson, ikaw ang mananagot. Ikaw ang mananagot, Andy Lacson. Ika'y magkasalanan kay Sabla. Titimig kong maragol yan. Pachete pumilyari ka na ako, pantunan niya Andy Lacson, yung parsalanan niyo. At niya pong kabalwan. Pasalamat ka, Andy Lacson, nung alam malyari ka na ako. Sana ala. Pero nung ating malyari ka na ako, God forbid. Ating ngapong Ginoy ang matuto. Ating karmo. Sa ngalan ng patas sa pamamahayag, sinadya ng CLTV 36 News si dating Mayor Andy Lacson para mahingi ang kanyang panig ukol sa mga paratang ni Soriano. Pagtitiyak ng dating alkalde na sumusubok ulit makabalik sa munisipyo ngayong eleksyon, sasagot siya sa akusasyon sa Wastong Forum. Meron po actually na na-receive na namin. And we are in the process of making a reply dun sa kaso. If we will discuss further the case, syempre po nandoon na yan. Baka magamit pa laban sa akin yung sasabihin ko kasi hintayin na siguro natin yan kasi sinagot naman namin. Regarding ito dun sa paggiba dun sa Water District, former Water District building dun sa may palengke. Pero sinagot na ho namin yan. And legally, we answered it sa ombudsman. Kasi mahirap po dito. Tape ito, recorded. And then, nandun na yung kaso eh. Parang yung sagot din nila yan. Kasi nandun na. Kung siguro wala pang kasong naisampa, wala pa kaming naisagot, pwede nating pag-usapan yan. Sub judice rule. Hindi po pwede yan. Hindi pwedeng, we have to respect that. Pero, I am very optimistic outright dismissal po yun. Wala silang grounds, actually. Dagdag pa niya, karapatan umano ng sinuman ang maghain ng reklamo laban sa kahit sinong opisyal o naging opisyal ng gobyerno. Karapatan nyo ho yan. Opinion niya yan. Diba? Pero kung galit siya sa corruption, edi magalit siya sa mga boss niya. Ganun lang ho kasimple yun. Pinabulaanan rin ni Lacson ang mga paratang sa mga umano'y nawalang materyales na pinaggibaan ng dating gusali ng Water District. Yun yung nakakatawa doon, sir. That building has existed siguro mga 20 or 20 plus years or 30 years, if I'm not mistaken. Aanin ko naman po yun, yero. Although, admittedly, yung bakod po ng bahay ko, yero talaga. Pero hindi yero ng Water District. Yerong pinaglumaan po namin yun. Kung makikita niyo yung bahay namin, talagang nakabakod siya. Yung lumang yero. Pero hindi po yero ng Water District yun. Imposible. Imposible po yan. That's pure, malisyosong akusasyon na naman yan. Nakakatawa. Natatawa na lang ako.
Buwelta naman ng dating alkalde sa akusasyon na may kinalaman nito sa pag-aligid ng kahina-hinarang tao sa bahay ni Soriano. Malinaw po na multo sa sarili niya yan. Siguro natatakot na lang siya sa mga pinaggagawa niya. I don't know kung saan nanggagaling yun. You would ask the community, lahat ng tao sa Concepcion, tanungin niyo po yung pagkatao ko. Tanungin niyo yung behavior ko. Tanungin niyo kung gaano ako makipag-relate sa tao. Wala po tayong history ganun. Never. Kahit tanungin niyo siguro mula grade 1 ako sa school kung nakipag-away na ako. I'm not even a violent person. Not even one na pwede silang magbanggit na may nakaaway ako, nakaalitan ako. Politically, syempre ngayon, politika. Nagdidebate kayo, you exchange views, and sometimes you debate. But it remains like that. Pero yung violence, pananakit, kawawa naman siya. Huwag naman pong ganun. Hindi naman po tama yan. Paliwanag ni Lacson, matagal raw silang nagkasama sa lokal na pamahalaan hanggang lumipat si Soriano sa DepEd. Aminado siyang may hindi ito napagbigyan sa mga request noon ng complainant na tila ikinasama nito ng loob. Dito na raw nagsimula ang paninira sa social media ni Soriano, lalo na nang matalo ang dating mayor sa 2022 elections. Ito ang problema. 2022, hindi na po ako nanunungkulan, di ba? Wala na akong ginagawa, di ba? In fact, may ginawa pa nga yan nung nag-concede po ako. May 12 ba yung election? Ay, nakalimutan ko na election. May 10 ba? It's a May 10 election. Habang nagsasalita ako sa entablado, naka-live ako. Di siya tumitigil sa social media kasi naka-live ako. Sabi niya, crying baby, it's crying time again. Ala ka na. Imagine, sir, kandidato ka, nagko-concede. Nagmihingi ka na reconciliation at binibigay mo na nga, talo ka na nga eh. Pero walang tigil siyang bumabanat. Hindi ko na lang pinansin yon. Pero ang masama, ito ko, kahit mahaba kwento ko, ang masama dito, hindi na ako nanunungkulan ng 2022. Pero hindi pa rin siya tumigil. Ito raw ang naging dahilan kung bakit ito nagsampa ng cyber libel cases kay Coach Benny. Pero yung hindi ko na makayanan, nung sobra na. Kasi I'm living a private life at that time. Hindi na ako empleyado ng munisipyo. Although sinasama-sama ako ni Senator Amy Marcos sa mga lakad niya, nang kinuhanan niya yung aking serbisyo. Hindi po official, Hindi ako paid by the government. There was one time na dumating si Senator Amy dito sa Concepcion. Nag-post siya. Sabi niya, ang tawag niya sa akin, yung PSST. Habang nandun, oy, aso, serve mo na kayong pamangan kene. That's very insulting, sir. Mayor po ako for the longest time at ano ko siya, kaibigan ko siya. Boss niya ako dati. Tapos sabi niya, dyan mo na akong danong kene. Dinan mo na ako sandwich kene. Hindi ko pinansin yun. Pero yung medyo nasasaktan na ako tsaka yung mga pamilya ko. Kasi yung mga anak ko, lumalaki na ako eh. Nakikita na sa social media. Papa, hindi na tama. Ba't di ka sumagot? So, doon kami nag-decide na it has to end. Kasi walang tigil eh. It's a series. It's a long standing. Siguro, in-expect nila, babalik ako. Utos ng boss niya. Natirahin ako. Yun ang mali nila. They made me relevant. Wala ako sa position, pero pinag-uusapan ako. Para nila akong tinutulungan. Nagkakaroon ng simpatsya yung tao. Tapos, yun ang nangyari. Doon ako nag-decide na magsampa na ng kaso. Kasi enough is enough. Samantala, nilinaw naman ni Lacson ang mga inihain nitong cyber libel cases. Doon sa 47 counts o 42 counts. 44 counts. Regardless. Tapos, 9 na lang daw yung natira. Alam niyo kung bakit? Kasi nag-prescribe eh. Sayang nga eh. 1 year lang pala yung sa cyber libel. Kasi hindi ako agad nag-file. Sayang nga eh. Sana may git 40 yon. So lahat ng mga na-cut off sa date na 1 taon nung nag-file ako, nawala yon. Ganun po nangyari doon. Pero hindi ibig sabihin, walang merit na dismiss sila. Kasi by rule of prescription, natanggal yung kaso. Di bali, may siyang alam ko 13 yan eh. Hindi ko na lang matandaan. May natitira pa kahit pa paano. At yun, very, very strong po yung evidence doon. Na particularly dinidirect niya sa akin yung atake niya, yung paninira niya, na hindi naman ako public official. Foul po yun. Foul po yun.
Mensahe ni Lacson kay Soriano. Actually, naaawa po ako sa kanya. With his condition, hindi na dapat ganyan. Coach, yung biya mo rugo, at yun nagatang puntong manandaman at masagit na ka, at makanyang tayong gagawan mo. And that would not help you. And that will not help your health. Sorry nung may kapag-file kong kaso kaya kasi kailangan kayong pandunan yung katuliran ko. And again, ginamit ko na naman ang salitang sorry. Pero I have to do that. Kasi manong naman nangyayari-depensa yung sarili ko. That's not right. Anya may beli kanan da ka, ali in a violent manner, ali in something that would hurt you or hurt your family. Migbalik ko na mag-retaliate ko legally. Kasi karapatan ko na yaman po ita na pantunan kayong katuliran ko katang legal a proseso. Yapining pa magkaso ito. Yapining kakamuha na kanya niyan na may sakit ko na makanya niya po talaga kabilian. Ala ko pong kamalit-malitan rugo katang panandaman ng ini, nung nano. Sayang coach, sayang. Makidad na rugo. Makidad na ako mo rin. Diba? At kaya kabilian mo ngayon, nakarugo pa yung gamit. Huwag ka naman paggamit. Makalunos na hamo, makalunos na din pamilya mo, din ang apo mo. Kasi iting lakwandang memorya kaya ka. Kaya rin na ning kaso ngayon Ariyantayan mo pareho kasi kinasuhan mo ko. Kinasuhan na ka. We can talk again. Kaya ako po, mababa ako loob. Pwede kong magbaba. Basta, magpakumbabaya naman yung tao. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nininaw ng Police Regional Office 3 o PRO 3 na legal ang naging pag-aresto sa ilang aita noong April 18, 2025 kasunod ng pagbarikada sa ilang daan sa crater ng Mount Pinatubo sa Capas, Tarlac. Ang kilos protesta ay kaugnay ng kanilang panawagan para sa patas sa bayan sa paggamit ng kanilang lupain para sa turismo. Ayon sa PRO 3, ang pag-aresto ay bunsod ng mga umano'y paglabag sa local ordinances at national laws, kabilang ang obstruction of public passage at illegal na pagpasok sa isang protected area. Iniyak ng mga otoridad na isinagawa ang operasyon alinsunod sa due process at may paggalang sa karapatan ng mga katutubo. Sa isang pahayag, sinabi ni PRO 3 Regional Director Police Brigadier General Jean Fajardo na kinikilala nila ang mga isyong ipinaabot ng National Commission on Indigenous Peoples o NCIP at tiniyak ang kanilang pangako na igalang ang mga karapatan ng indigenous community habang ipinapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng publiko. Kasalukuyang nireview ng PRO 3 ang insidente at nakatakdang magsagawa ng joint dialogue kasamang NCIP at iba pang stakeholders upang resolbahin ang mga isyu. Kaugnay nito, inanunsyo rin ng PRO 3 ang pagpapatupad ng community immersion programs at refresher training para sa kanilang mga tauhan upang palakasin ang cultural sensitivity sa pakikitungo sa mga katutubo. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, nakatakdang may hatid sa Central Luzon ang mga gagamiting election paraphernalia at ACM sa isang linggo bago ang halalan. May makabagong teknolohiya rin na ilalaan ng COMELEC upang matiyak ang transmission ng election results. Narito ang report. Inihayag ng Commission on Elections o COMELEC Region 3 na idinideliver na sa iba't ibang lalawigan ng mga gagamiting election paraphernalia para sa nalalapit na halalan sa May 12, 2025. Ayon kay COMELEC Region 3 Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque, tinalakay ito sa isinagawang Regional Joint Security Committee Conference nitong Miyerkules, April 30. Natin, particularly the official ballots which shall be coming on May 4 sa various provincial treasurer's office natin to be cascaded. May bibigay sa mga bawat city and municipal election treasurers na silang mag-allocate in time sa magagawa natin na final testing and sealing natin. Ang mga probinsya na magdadaos ng kanilang final testing and sealing kung saan 10 will be randomly selected sa mga present doon sa final testing and sealing. This is done in public. So, ang mga
lalawigan na magdadaos ng kanilang final testing and sealing is Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, and Tarlac. Ang pinakahuli, which is on May 6, ay ang lalawigan ng Zambales. Sa Bataan, dumating na raw ang kabuuan ng mga automated counting machines o ACMs itong umaga ng Miyerkules. Nasa 9,584 ACMs ang gagamitin sa buong Region 3 sa May 12. Ang mga iba pa na lalawigan ay tatanggapin na rin nila ang mga scheduled, mga configured na mga automated counting machines nila na gagamitin natin sa araw ng halalan ng May 12. Pero bago yan gagamitin, magkakaroon muna tayo ng final testing and sealing. So yung mga pagdating ng mga automated counting machines natin ay inantabayanan natin ang notice ng official courier ng COMELEC, which is F2 Logistics, na sa ngayon hindi pa nila maibibigay yung mga actual na schedules. May hakbang na rin upang matiyak ang pagpapadala sa resulta ng halalan sa mga lugar na mahina o walang signal ang mga telecommunication companies. Ang ating ahensya ay nagtalaga ng mga Starlink para mapabilis ang pagbato ng mga resulta ng halalan magmula sa mga voting centers natin o presinto natin kung tawagin natin at sa mga board of canvassers natin. So dalawang level po yan. Sa Aurora, meron po tayong 57, sa may Bataan 30, sa may Bulacan 3, sa may Nueva Ecija 78, sa may Pampanga 186, Zambales 46, at saka sa Tarlac 46 and Zambales 12. Sa mga board of canvassers natin, Aurora 2, Bulacan 1, at sa Tarlac 1. So, yun po, kaya ina-assure natin ang Tiga Central Luzon na hindi po madedelay ang transmission ng resulta ng ating halalan magmula po sa mga presinto hanggang doon po sa provincial, city and municipal board of canvassers. Mapabilis po yan dahil meron po tayong Starlink na kung saan ito ay nakabase sa mga satellites natin. Hindi po yan nakabase sa presence or absence na tinatawag natin na telco signals po natin. So, you are assured na yung pag-transmit ng mga resulta ng halalan ay hindi po maantala. Samantala, tinalakay rin sa RJSCC ang security concerns sa Central Luzon bago ang eleksyon. Sinabi ng opisyal na nasa kamay pa rin ng Committee on Ban on Firearms and Security Concerns ang usaping ito. Maalalang may mga kahilingan na isa ilalim sa COMELEC control ang ilang lugar sa rehiyon. Pag-usapan natin ang mga pagbabago ng mga peace and order sa bawat lugar dito sa Central Luzon, lalo na itong paghahanda natin sa halalan. Meron po tayong memorandum ng ating CBSFC na kung saan pinapahold ang pagbibigay ng status upgrade or status downgrade ng isang lugar hanggat hindi pa ito ina-adapt ng CBSFC. So pang samantala, while napag-usapan po natin yung request, hindi ko po pwedeng i-devolve hanggat hindi po ina-adapt ng CBSFC ang recommendation ng Provincial Joint Security Control Center na in-adapt naman ng Regional Joint Security Control Center natin. Ako, si Jody Mercado para sa CLTV 36 News. Sa patuloy na pagpapakilala ng mga kandidato sa Plataforma 2025 ng CLTV 36, muling tumindig ang dating konsihal ng City of San Fernando na si Paul Kiwa na kasalukuyang tumatakbo bilang kinatawan ng ikatlong distrito ng Pampanga. Ito raw ay upang ipahayag ang mga konkretong plano niya para sa lalawigan sa kabila ng limitadong makinaryang pampolitika. Alamin ang kabuang detalye sa ulat ni Raymond Tasoy. Bagaman hindi singlaki ng iba ang kanyang political machinery, pinili raw sumabak muli sa halalan ni dating konsehal at ngayong congressional candidate na si Paul Kiwa upang maisulong ang mga makabuluhang proyekto para sa ikatlong distrito ng Pampanga. Sa programang Plataforma 2025 ng CLTV 36, ibinida ni Kiwa ang kanyang mga nagawa noong siya'y konsehal ng City of San Fernando, kabilang na mga ordinansang sumusuporta sa senior citizens, kabataan at mga manggagawa. Isa raw sa kanyang prioridad sa muli niyang pagtakbo ay ang pagtataguyod ng isang transparent na pamahalaan. Anumang pondo at proyekto ay dapat umanong maliwanag sa publiko at may sapat na konsultasyon sa mga apektadong sektor.
Kailangan po, yan ay pagbalangkas pa lang, involved na ang ating mga kadistrito. Involved na po yung mga national government agencies. So, at iba't ibang mga watchdogs dito sa buong Pilipinas para po maiwasan itong mga nagiging problema na yan. Kasi ito po, hindi po natin personal funds ito. Pondo po ito sa mga taxes na binayad ng ating mga kapwa Pilipino. So, dapat lamang na ilaan yan kung saan siya dapat ilaan. Isinusulong din ni Kiwa ang regular na barangay visits upang direktang marinig ang mga issue at pangangailangan ng mga residente. Si Paul Kiwa po, pag naging congressman, magkakaroon po tayo ng lingguhang barangay visitation kung saan dito papatawag natin yung mga barangay officials, yung ating mga barangay tanod, barangay health workers, yung mga kasama natin sa simbahan, yung mga sa academe, yung mga ordinaryong residente, para mapag-usapan natin kung ano ang kailangan ng barangay, kung ano ang kailangan isulong pa, kung anong mga programa ang pwede pa natin gawin gamit po itong ating pondo sa distrito. Pagdating sa edukasyon, nakahanda umano si Kiwa na palakasin pa ang sektor upang matiyak ang dekalidad na serbisyo para sa mga mag-aaral. Kagaya na nga po ng nasabi ko kanina, sisiguraduhin po natin, una, yung budget ng DepEd ay mapunta sa kanila. Yung kabuuang under the law po kasi, ang DepEd dapat ang unang may pinakamalaking parte ng ating national budget. So kapag yan po ay nandyan at imo-monitor po natin yan pagdating po sa departamento ng DepEd at sisiguraduhin natin ang pag-download nito sa mga probinsya, sa mga bayan-bayan, yan po ay makakarating sa kanila. At siyempre, yung mga paggagamitan yan, dapat lamang po sa education-related expenses. Kabilang din sa kanyang plano ang pagpapatayo ng mga flyover sa distrito para maibsan ang trapiko at mas maging kaaya-aya ang lugar sa mga negosyante at mamumuhunan. Isa sa magiging proyekto natin, isusulong natin yung paglalagay ng mga flyover sa mga main intersections ng especially sa 3rd District. Kung kakayanin po, pati buong probinsya ng ating budget sa pagkikipagtulungan natin sa Pangulo at saka sa ating House Speaker para po mas maging accessible ito sa mga mamumuhunan at sa ating mga kadistritong gustong magtrabaho dito. Bibigyang pansin din umano ni Kiwa ang sektor ng agrikultura. Patuloy raw siyang magbibigay ng suporta sa mga magsasaka sa kanyang distrito. May suwestyon din si Kiwa kaugnay sa planong flood mitigation project para sa buong lalawigan ng Pampanga. Kailangan po yung comprehensive flood management program. Alam ko po, nung panahon ng unang pagputok ng Mount Pinatubo, meron na pong proyektong ganyan. So, kung pwede po nating buhayin or i-suggest mo muli, at I'm sure the provincial government, all the LGUs, ginagawa po nila yan. So, ang kailangan lang natin gawin, actionan po natin before the onset of the flooding season or the rainy season. Pinabulaanan naman ni Kiwa ang mga ulat na may mga taong sinasadyang tanggalin ng kanyang mga campaign materials. Anya, hindi siya papatol sa ganitong klase ng politika at mananatili siyang nakatuon sa isang malinis na kampanya. You know, we run a simple, cost-efficient, at clean campaign. So nakikita po ninyo, mangilan-ngilan lang yung ating mga posters. Ang malungkot lang dito, mangilan-ngilan na lang, tinatanggal pa po. So sana po, let's be fair. Let the people of the 3rd District of Pampanga to decide on who is the better candidate. Lahat naman po tayo pupunta sa mga bayan-bayan. Lahat po tayo pupunta sa mga barangay. Lahat po tayo sasabihin natin ng ating plataforma. So, ang akin lang pong pakiusap, 12 days bago mag-election day. So, maging fair po tayo. Samantala sa kabila ng paanyaya ng CLTV 36, hindi nakadalo sa panayam ang mga katunggali ni Kiwa sa pagkakongresista. Umatras sa panayam si Dr. Hazel Tumang dahil sa hindi inaasahang pagbabago sa kanyang schedule at importanteng gawain na kailangan umano niyang puntahan. Habang tumanggi namang magpaunlak si Micah Gonzalez. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Bukod sa pagbibigay ng suporta at pagkilala sa mga frontliners, nais ding isulong ng United Frontliners Party List ang pagkakaroon ng sapat na sahod para sa mga Pinoy upang hindi na nila kailanganing magtrabaho sa ibayong dagat. Narito ang report.
Mula sa military, susubukang ipagpatuloy ni General Rodel Genro Sermonia ang kanyang dedikasyon sa serbisyo publiko sa pamamagitan ng politika. Sa kanyang adhikain, bitbit niya raw ang pagsusulong sa pagkilala, kapakanan at benepisyo ng mga frontliner, gaya ng mga nurse, doktor, pulis at sundalo. Kasama rin ang mga nasa laylayan ng lipunan, mga tsuper, magsasaka, mangingisda, construction workers, factory workers at iba pa. Ang ating mga frontliners na nagbibigay serbisyo at sakripisyo na may dedikasyon sa puso, araw-araw ay dapat din natin silang bigyan ng tamang rekognisyon, proteksyon, at yung pantay-pantay na karapatan ng mga serbisyo, mga benepisyo mula sa ating gobyerno. Dapat no one will be left out. Samantala, bagamat itinuturing din bilang frontliners ang mga Overseas Filipino Workers o OFWs, isinusulong ng United Frontliners Party List ang pagkakaroon nila ng sapat na kita dito sa bansa para hindi na sila magtungo sa ibayong dagat. At dapat maproteksyonan din natin sila when it comes to healthcare programs din. Para mas maging epektibo rin ang ating mga frontliners. Kasi how can you be effective as a frontliner kung hindi na natin sila maproteksyonan at mabigyan ng halaga at recognition. Upang marinig at mas mahusay na matugunan ang mga hinaingat sitwasyon ng iba't ibang sektor, nilalapitan daw ng United Frontliners Party List ang mga ito para sa konsultasyon. Naumpisahan na po namin yan yung pakikipag-ugnayan sa ating iba't ibang mga sektor, katulad ng mga kababaihan, ng mga senior citizens po natin, mga labor sector, mga mangingisda, mga magsasaka. Sila po yung ating kinakausap tungkol dun sa kanilang mga present situation at kung papaano ho natin mai-legislate yung kanilang mga hinaing at mga pangangailangan. Samantala, kaugnay na pabibigay suporta sa mga frontliners, matatanda ang pinirmahan na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12177 o Free Legal Assistance for Military and Uniformed Personnel o MUPs Act. Sa pamamagitan nito, ang gobyerno ang magbabayad sa legal fees ng mga MUP na nahaharap sa civil, criminal at administrative charges ukol sa kanilang pagkampan sa kanilang official duties. Naniniwala sa sermonya na nararapat sila magkaroon ng quality legal assistance. At kawawa ang ating mga pulis kasi nagkakanya-kanya ng mga legal assistance. At hindi rin natin pwedeng sabihin na yung ating legal service sa PNP ay 100% makakatulong. Kasi karamihan po ng abogado namin sa PNP ay hindi naman po mga practicing lawyers. Sila lang ay gumagawa ng ating mga policies, nag-guide sa ating mga commanders on the legal aspects of policing. Hindi po sila sanay sa mga court battles, kumbaga. Maybe there are a few, but majority are not. So, kailangan natin ng quality legal assistance. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Dinagsa ng mga naghahanap ng trabaho ang job fair na idinaos ng DOLE sa araw ng mga manggagawa nitong May 1. Nakatuon raw ang ahensya sa pagresolba sa job mismatch, katuwang ng pribado at pampublikong sektor. Panoorin ang report na ito para sa buong detalye. Matyagang umikot at pumila si Sheila para makasungkit ng inaasam na hanap buhay para sa pamilya. Isa siyang lisensyadong guro at may sarili na ring pamilya. Para po maghanap ng trabaho dahil para po makatulong financial sa pamilya. Malaking tulong po siya dahil sa hirap ng buhay ngayon, hindi po sapat na isa lang ang nagtatrabaho. Kailangan po magtulong-tulong sa, baga ako, married na po ako, kailangan pong tulungan ng mister ko para po makaipon, hindi lang po yung sa sahod, sapat sa pang-araw-araw, kundi makakaipon din. Ito namang si Jen, bagamat fresh graduate at wala pang work experience, umaasang makakahanap siya ng trabaho sa pamamagitan ng job fair na idinaos itong Mayo 1. Madali po, kasi nagsama sa akin ng lahat ng mga pinag-a-applyan, easy to apply. Super importante po kasi mas madali po sa amin na mag-apply at accessible na po sila. Nakahinga naman ng maluwag si Adrian na nakapagtapos ng kurso sa culinary arts. Tanggap agad siya sa in-apply ang trabaho.
Actually, 1 week na po naghahanap ng job. And then, nasakto lang po na nakita ko po online, nag-post yung SM. And then, yun po, nagbaka sakali lang ako na pumunta. Siguro dahil po sa experience. Yun na, baka dahil din po sa experience. Hindi ko rin po ina-expect na on the spot. Nabigyan ng oportunidad na makahanap ng trabaho ang libo-libong job seekers sa ginanap na ika-100 at 23 araw ng mga gawa job fair na inilunsad ng Department of Labor and Employment o DOLE sa Day Event Center SM City, Pampanga. Ayon kay DOLE Pampanga Field Office Director Maylin Gozun, mahigit 4,000 job vacancies ang hatid ng 48 participating companies. Kagandahan ho ngayon, parang nagkokondak ho ang Department of Labor ng pre-employment seminars to prepare our job seekers for interviews, yung how to make a resume, yung mga ganyan ho. At ini-inform ho din namin sila on pertinent and relevant labor standard laws para mag-guide din ho. And ang mga employers ho ngayon, lahat ho yan, mga labor compliant ho yan. Kaya walang kakaba-kaba, sure na sure yung mga employers natin. Isa ang SM Super Mall sa mga kumpanya na sumali sa ginanap na job fair. SM is one. We have 100 vacancies from our partners, our affiliates. We have department store, supermarket, and SM Appliance, no? At marami pa pong iba. So actually, ito po yung gusto ng management, no? The partnership of private and public sector, no? So hindi lang po ang DOLE. So all LGUs and all private sectors always welcome po sa SM City Pampanga to host their events, no? So yun po, tagal na namin ginagawa, partnership with DOLE, way back 2020. Sinabi naman ni Ningning Vergara, Public Employment Service Office o PESO Head ng Provincial Government of Pampanga, na may mahalagang papel ang local PESO offices ng LGU sa ganitong inisyatiba. Without the PESO managers, mahihirapan kasi sa implementation ng mga program eh. We have the DOLE for the program itself, for the funding. But when it comes to the implementation, ang mga makinarya nila nasa PESO. PESO lahat ang dinadaanan ng programa ng DOLE. When it comes to sa mga employer naman tayo, we see to it na meron tayo talagang regular contact with them. Ina-assure natin sila na just inform us what kind of skills na kailangan nila. We are very much willing na i-provide pa yung mga skills. And there are some instances, we partner with them wherein we are doing the training, having their trainers as our trainer para swak na swak yung skill na may i-impart natin sa mga job seekers. Kaugnay sa pahayag ni Vergara, sinabi rin ni Gozun na may mga hakbang ang DOLE upang matugunan ang issue ng job mismatch. Ine-enhance ang employability, especially ng mga youth kasi ang youth unemployment medyo mataas. So actually now, we have Job Start booth there na ito ho ay open sa 18 to 24 years old na i-enhance ang kanilang employability by binibigyan ho namin sila ng soft skills and technical skills at parang ini-immerse sila sa mga kumpanya. Actually, ang ginagawa po namin ngayon talaga ay industry-based at kami ho ay nakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng government like ang TESDA for training and also close collaboration with the academe na ngayon. So, continuous po ang aming pag-aaral kung ano po ang aming mga itutugon dito sa mismatch na to. Ipinaalala din ng opisyal sa mga employers ang pag-hire ng mga persons with disabilities at mga senior citizens sa kanilang mga kumpanya. Actually meron tayong batas dyan, no? Yung hindi pwedeng mag-discriminate in terms of age. Yes, please, tayo kilalanin natin ang PWDs at hindi lang ang PWDs, ang senior citizen. Malugod ko pong ibinabalita na marami na po ring mga kumpanya ngayon ang kinikilala na ang mga senior citizen ay meron pa ring mga significant role sa ating economy.
So marami sa kanila nag-hire na. And PWDs also, actually hindi lang sa wage employment kami nakakatulong kung hindi focus din namin ang workers in informal sector. Pag hindi sila pwede sa wage employment, kami ay sinusulong namin ang entrepreneurship. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Malaki raw ang may tutulong sa bansa ng 7 flagship projects ng Clark International Airport Corporation. Kabilang sa mga ito ay ang National Food Hub at World Convention and Events Hub. Alamin ang mga detalye sa report na ito. Ibinahagi ng Clark International Airport Corporation o SIAC na isinasagawa na ang mga malalaking proyekto upang maisakatuparan ang planong Clark Aviation City. Ito ang napag-usapan sa ginanap na pulong balitaan ng ahensya sa pangunguna ni SIAC President and CEO Jojit Alcazar kasama ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter at Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga Chapter. 7 ang flagship projects na sinimula ng State-Owned and Controlled Corporation itong 2024. Ayon kay Alcazar, 2 sa proyekto ay ibinilin raw ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang nakarang SONA. So ito, yung National Food Hub, together with the Department of Agriculture, we're making it a reality to create this food hub to help our growers, help our farmers, and help our countrymen with constant and good supply of food. Yung pharmaceutical hub naman, kasama rin sa mga bilin ng ating mahal na presidente, na magkaroon ng access sa mura o libreng gamot ang ating mamamayan. With the establishment of the food hub, pwede po mangyari yan together with our private investors na mag-locate dito at magmamanufacture ng mga gamot. Ito naman in partnership with the Philippine Pharma Procurement Inc. under the DTI po. Nakatakdara na raw itayo ang Clark National Food Hub sa 60-hectare area sa Clark. For example, ito na announce naman for the National Food Hub, the Department of Agriculture is allocating around 3 billion pesos for the first phase of the National Food Hub, which will be around 12 hectares. This one, we're getting into a memorandum of agreement with the FTI under the DA to be able to groundbreak with the Food Hub immediately. Nakatutok na rin ang tanggapan sa business tourism, kaya naman isinusulong ang Clark World Convention and Events Hub. Dati ang SIAC po airport operator, di ba? Ino-operate na yung DMIA dati. Ngayon na-transform na namin yung organization into developer, developer of the airport city. Ito nga yung tinatawag nating Clark Aviation Capital, ginagaya natin dun sa mga ibang bansa na hindi lang airport na nandun pero buong urban development po. So yung business tourism na sinasabi mo, pagka tayo po merong World Trade Center or Convention Center dito, it will drive tourism to the Philippines and to the region. Yan pong MICE na tinatawag, napakalaking industriya po niyan. Makakita nyo, mapapansin nyo yung mga conference or kayo kahit naiimbita kayo sa mga ibang conference, parati nasa Hong Kong, Singapore o Thailand. Sa pag-establish po ng infrastructure na masupport yung industriyang yan, hopefully magkaroon ng magandang share ang Pilipinas in terms of visitors for these conferences. Inaasahang lalarga ang first phase sa mga proyekto bago matapos ang kasalukuyang administrasyon. Obviously, this is a long-term development plan. Sinabi ko, yung first phase natin, ang target natin at ang pangako natin ay ma-implement within the term of the President. But at the end of the day, our master plan is a long-term master plan that will take us in the next 20-25 years. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Isa sa mga pinakaabangan ng mga Fernandino ang makulay, makabuluhan at masayang selebrasyon ng Piestang Fernandino 2025. Ang LGU ng City of San Fernando, Pampanga may lineup na ng month-long activities para sa mga Fernandino. Kung ano ang mga ito, alamin sa report ni Ashley Punzalan. Siguradong happy ang fiesta sa City of San Fernando, Pampanga dahil formal nang inilunsad ang mga aktibidad na kaabang-abang sa month-long celebration ng Piestang Fernandino 2025. Ginanap ang press conference sa Heroes Hall nitong Lunes, April 28.
Ang Piyestang Fernandino ay isa sa mga pinakamahalagang cultural, historical at religious event ng syudad na taon-taong ginaganap bilang parangal kay Saint Ferdinand. Sa temang King Pa Manyulong ning Balen Apa Kamalan, ing kultura, kasaysayan at kasalpantayanan, alila dapat makakalingwan. Layon ng kapistahan na magbigay ng makabuluhang kontribusyon sa kasaysayan at layunin ng syudad. Bilang pag-alala sa mahalagang papel ng pribadong sektor sa tagumpay ng mga programa at kaganapan ng syudad, itinatag na rin ang Executive Committee ng Piyestang Fernandino ngayong taon. Itinalaga bilang Honorary Chairperson at Honorary Vice Chairperson sina CSFP Mayor Vilma Caluag at Vice Mayor BJ Lagman, habang Chairperson naman si City Councilor Brents Gonzales. Makakasama niya bilang co-chairpersons sina Ricardo June Pineda Jr. at Hill Christian David mula sa Rotary Club of San Fernando. Kaugnay nito, may lineup of activities nang nakahanda ang City of San Fernando LGU para sa mga Fernandino. For the past 2 months, starting March 3, we started the preparations. This Piyestang Fernandino is a symbol to give significance to our culture, to our heritage, and of course, to our patron saint, Saint Ferdinand III. Kabilang sa mga aktibidad ay ang pinaka-aabangang Mutyaning San Fernando o MNSF 2025. Kaugnay nito, isinabay na ng LGU sa launching at presscon ang presentation at sashing ceremony ng mga naggagandahang 15 candidates. Ang seremonya ay tanda raw ng formal na pagpapakilala ng mga kandidata sa kani-kanilang mga barangay. Bukod dito, nagkaroon din ng signing of Memorandum of Agreement ang CLTV 36 at ang mga head organizers ng Mutyaning San Fernando bilang official media partner ng MNSF. Samantala, kamakailan lang ay napabilang ang City of San Fernando sa 9 na lugar sa Pilipinas na nominado sa titulong Asia's Leading Cultural Destination sa World Travel Awards. Ayon kay CSFP Mayor Vilma Caluag, ang nomination ay patunay sa mayaman na kultura ng syudad. Kaya mahalaga raw sa kanya na mapanatiling buhay ang bawat tradisyon sa lungsod sa kabila ng mga hamong pangpinansyal. Importante ya kasing pag-celebra nini, nung akit yun na kayong karakal calendar of activities de, kasi pipreserve tayo itang akagis ng tamong kultura keti syudad San Fernando. Dapat ela matadareto. Nanawagan din si Caluag sa mga Fernandino na makilahok sa mga aktibidad na inahanda ng LGU. Samantala, gaganapin ang grand celebration ng Piyestang Fernandino 2025 sa May 30, 2025. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. 3 parangal ang muling naiuwi ng CLTV 36 sa katatapos ng 19th UP Com Broadsock Gandingan Awards ng University of the Philippines, Los Baños. Mula sa mga makbulang ulat hanggang sa mga malalimang diskusyon, pinatunayan ng istasyon ang natatanging dedikasyon sa paghahatid ng dekalidad na serbisyo at impormasyon sa publiko. Alamin ang kabuuan ng ulat sa report ni Raymond Tasoy. Tagahabi ng kasaysayan para sa bayan. Sa temang ito, sumentro ang isang gabi ng parangal at pagkilala sa mga natatanging programa at mamamahayag sa 19th UP Combrodsok Gandingan Awards ng University of the Philippines Los Baños o UPLB. Sa okasyong ito, muli na namang pinatunayan ng CLTV 36 ang mahusay at dedikasyon sa pagbabalita matapos mag-uwi ng 3 prestihiyosong parangal. Kabilang sa mga tumanggap ng parangal sina CLTV 36 News Manager and Chief Editor Justin Dizon, Content Producer Jonathan Acordon, at video journalist na si Johnny Coronel. Mula sa 7 nominasyon sa 6 na kategorya, nasungkit ng CLTV 36 ang Most Development-Oriented News Story para sa news report na pagbibigay ng makatarungang kompensasyon sa Malaya Lolas muling panawagan. Hindi rin nagpahuli ang So to Speak Malaya Lolas na ginawaran bilang Most Development-Oriented Talk Discussion Program. Tampok sa mga naturang ulat at istorya ang patuloy na panawagan para sa hustisya at karampatang kompensasyon sa mga comfort women
na biktima ng sexual slavery sa Pulang Bahay sa Candaba, Pampanga sa panahon ng pananakop ng mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Samantala, nakuha rin ng CLTV 36 ang Most Development-Oriented Online Short Form Video para sa espesyal na paggunita sa ika-33 anibersaryo ng pagsabog ng Bulkang Pinatubo. Ang first ever online short form video na inilabas ng istasyon ay hango sa karanasan ng kanyang mga kamag-anak na biktima ng pagsabog ng bulkan, ayon sa content producer na si Jonathan Acordon. So, itong storya po ng Mount Pinatubo 33rd anniversary is inspired po siya actually ng stories ng mga tita ko since survivor din po sila ng Mount Pinatubo and yung Lahar. So, ayun po, ginawa po namin itong short form video para ipaalala sa mga viewers po natin kung ano yung naging karanasan ng mga survivors ng Mount Pinatubo at para kunan ito ng aral ng mga susunod pong henerasyon. Nagpasalamat naman si CLTV 36 News Manager and Chief Editor Justin Dizon sa lahat ng naging bahagi ng award-winning stories. Muli, maraming salamat ho. Inaalay ho natin itong awards na ito, syempre sa lahat po ng mga nakasama natin sa trabaho na tumulong para mabuo ito. Partikular na ho dun sa mga subject din natin sa Malaya Lola na sila pong patuloy na lumalaban, naninindigan at nananawagan para sa kanilang karapatan at bayad danyos. Ito pong kwentong ito hindi din natin mabubuo kung hindi tayo sa tulong ng mga organisasyon na kabilang din dun sa pakikipaglaban para sa karapatan ng mga Malaya Lolas. Binigyang diin din niya sa isang interview ang mahalagang papel ng media sa panahong laganap ang misinformation at disinformation. Gayon din ang kahalagahan ng patuloy na pag-aaral sa kasaysayan. Ito ho'y isang patunay na sa kabila ho ng napakaraming kontrobersiya, kasinungalingan na kumakalat sa internet, sa social media, meron pa rin pong nagtitiwala sa totoong media, media na gumagampan ng tungkulin dahil ang media, alam naman ho natin, ito ho'y tagapaglathala ng katotohanan, gaya nga ng nabanggit ko kanina sa aking talumpati, ito'y masakit man para doon sa ating mga kababayan na ayaw tanggapin yung katotohanan. Pero kailangan ho kasi yun ito ho yung magpapalaya sa atin. Kaya naman sana ho matuto tayo sa kasaysayan. Ito ho mga ganitong kwento ay paulit-ulit natin kinikwento. Hindi para sariwain yung trauma, kundi para maging reminder sa atin, maging paalala sa atin upang tayo po ay matuto sa kasaysayan at mas maging maayos yung mga hakbang natin pasulong sa kinabukasan. Muli maraming salamat po. Ginanap ang awarding ceremony ng 19th UP Combrodsok Gandingan Awards sa DL Umali Hall ng UPLB nitong Sabado, April 26 na dinaluhan ng iba't ibang media organizations mula sa buong bansa. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Ligtas na ang runaway dachshund na si Valerie matapos ang mahigit 500 araw ng pag-iisa sa Kangaroo Island. Mula sa isang camping trip na nagresulta sa kanyang pagkawala, kapiling na ulit ngayon ni Valerie ang kanyang fur parents. Naging simbolo rin ito ng pag-asa para sa iba pang pet owners. Ang buong kwento ng sausage dog na ito, alamin sa report ni Danica Gino. Isang kakaibang kwento ng pag-asa at katatagan ang bumida sa Australia matapos masagip ang isang mini dachshund na si Valerie pagkaraan ng 529 days na pag-iisa nito sa kagubatan ng Kangaroo Island, Australia. Si Valerie na tinaguriang runaway sausage dog ay nawala noong November 2023 habang nagka-camping ang kanyang mga amo na sina Georgia Gardner at Josh Fishlock. Hindi na siya nahanap mula noon dahil tila naglaho siya sa lawak ng isla na puno ng mga kangaroo, possum, koala at maging mga penguins. Sa tagal ng kanyang pagkawala, marami na rin ang sumuko at nawala ng pag-asa na mahanap pa siya. Gayunpaman, paminsan-minsan ay nahagip siya ng mga night vision camera, suot pa rin ang kanyang pink na color. Matapos ang mahigit 1,000 hours ng search operations, 5,000-kilometer drive at countless attempts, tuluyan nang nailigtas si Valerie ng Wildlife Rescue Team gamit ang amoy ng t-shirt ng kanyang fur mom bilang pain. Ayon sa rescuers, gumamit pa sila ng remote-controlled trap para siguraduhin hindi na makakatakas ulit si Valerie. At pagkatapos niyang ma-rescue, agad siyang binigyan ng dog food at syempre ang paborito niyang roast chicken.
Sa kabila ng laki ng kanyang naging adventure, nanatiling matatag at matapang si Valerie. Nagpasalamat naman si Georgia Gardner sa lahat ng mga volunteers na tumulong maghanap kay Valerie. Ang kanyang kwento ay nagbigay inspirasyon para sa lahat ng pet owners na huwag mawalan ng pag-asa. Danica Gino, CLTV 36 News. Binuksan na kamakailan ang nag-iisang branch ng Bo's Coffee sa Robinson Star Mills, Pampanga. Pero hindi lang masasarap at world-class na kape ang iniaalok ng largest local coffee chain dahil tampok rin dito ang mga malikhaing sining disenyong tatak Pinoy. Panoorin ang report ni Ashley Punzalan. Listen up, coffee lovers! Level up your experience dahil ang ipinagmamalaking coffee selection ng Bo's Coffee ay matitikman na sa Pampanga. Nitong Huwebes, April 24, ginanap ang kanilang coffee unveiling sa Robinson Star Mills. Nagkaroon ng pagkakataon ang mga coffee enthusiasts na matikman ang kalidad ng kape na ino-offer ng Bo's Coffee. Kilala kasi ang Bo's Coffee bilang isa sa mga homegrown coffee chains sa bansa na itinayo ng founder na si Steve Benitez noong 1996. No wonder na napakasarap ng coffee sa Bo's dahil hindi basta-basta ang beans na gamit nila. Ito ay mula sa mga local farms sa iba't ibang panig ng bansa. We have coffees from a variety of provinces in the country such as in Mount Matutong, Mount Kitanglad, Sagada, Mount Apo, and also in our collaboration with Calzado Coffee and The Dream, we also have coffee from Kaliking Atok, Benguet. We also have coffee from Sultan Kudarat, and we also have coffee from Bukidnon from the respective farms that they also support as well. Ang bawat uri ng kape na inaalok ng Bo's Coffee ay may kanya-kanyang aroma at kakaibang lasa. Mula sa banayad at nutty notes ng sagada beans hanggang sa matapang at spicy flavor ng Mount Matumtum, tiyak na may kape para sa bawat panlasa ng mga Kapampangan. Here in Bo's Coffee, we are very proud that the coffee that we use are freshly roasted. So we have our partner roaster that would be, of course, providing us freshly roasted beans upon request so that we ensure that every time that we serve your coffee from the classic drinks such as Cafe Americanos, lattes, even for our single origin Philippine coffee, this will ensure that the freshness is there so you really get to experience these coffees at their most or at their optimum quality. At kung hindi ka naman coffee person, don't worry, meron ding ibang choices sa Bo's Coffee. May mga masasarap na tisila na gawa ng Chaalaya, isang local brand na gumagamit ng natural at handcrafted herbs. Perfecto for chill moments. At para sa mga chocolate lovers, meron din silang rich and creamy chocolate drinks mula sa Cacao Mystery, isang proudly Pinoy artisan chocolatier. What are you waiting for, mga kabalen? Huwag palampasin ang chance na matikman ang galing ng gawang Pinoy sa bawat tasa. Tara na sa Bo's Coffee, located at Robinson Star Mills, Pampanga. Danica Gino, CLTV 36 News. At sa mga balitan na kalat ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X o dating Twitter at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais ang balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV 36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.